So what's up mga kagoys, dito naman po tayo sa ating panibagong vlog. May airbrush na naman tayo mga kagoys sa sidecar. Ano siya, Garfield mga kagoys. Ito okay, umpisahan natin pag airbrush mga kagoys.
So tapos na ang ating Garfield mga kagoys. Tapos na siya. Ayos. At hanggang sa susunod na video mga kagoys, abangan nyo lang. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Jotec Works. Ayos. Okay, bye-bye.